Ganito yung... Wala silang pakialam sa box. Kasi mag-goodbye din ako sa kanya. Sooner or later, mag-goodbye din ako sa kanya. Ito, ano to? Oy! Hello guys! Good afternoon! Happy Monday! It's Monday. Hapon na guys. 12:20 na ata ng hapon. Kakaalis lang ni Dan. May meeting kami kanina with our draftsman. So, siya yung nagdodraw ng plano para sa bahay. So, we were expecting na yung meeting mga 1 oras, but inabot siya ng 2 oras kasi may mga, alam mo yun, may mga diskusyon about bagay-bagay. We will have eggs for lunch. Meron pa naman akong natirang paksiw, salmon na paksiw, pero sabi ko dinner na yan kasi parang I don't feel like eating paksiw now. Look at that! Yan yung gusto kong egg, yung medyo ganyan yung ilalim, sunog-sunog, pero hindi completely sunog. Nag-brown lang siya, pero runny pa din yung yolk. See? Perfect! I did it. Anyway, kain tayo guys. Hapon na guys, wala pa si Dan. Akala ko last appointment na yun, yung last tawag niya. Ay mga before 4 pa yun. Pero 5:23 na. Anyway, nanonood ako ng Showtime kasi tapos na ako mag-edit. Naka-edit ako ng 2 videos ngayon. Kakatapos ko lang sa pangalawa. Yung isa, inedit ko siya kaninang umaga before pa ng appointment namin. Sobrang aga kong gumising. Sobrang late namin natulog ni Dan, pero sobrang aga namin nagising kasi ewan ko din, ang aga ko nagising. Wala pang 6. Gising na ako, guys. Anyway, naka-edit ako ng 2 videos. So, na pinapanood ko to. Nakakatuwa tong batang to. Si Yorme. Nakakaloka talaga siya. Yung paborito ko na pinapanood sa Showtime is yung Mini Miss You. Kasi nandun siya. Nakakawala talaga ng stress. Kasi nakakatawa. Nakakatawa talaga tong batang to. Napaka-ano lang ba? Napaka-inosente. Na napaka-funny. Hindi niya alam na sobrang nagpapasaya siya ng mga tao. Ang bata-bata pa kaya niya. Ang cute-cute. Yan yung pinapanood ko. Papanoorin ko lang to while hinihintay ko si Dan. Guys, nag-declutter ako. Nagsimula ako mag-declutter dito sa skincare ko kasi plano ko nga, diba, bibili na balikbayan box para malagay dun lahat ng mga, like, yung mga bago pa na hindi ko pa na-open. Alam mo yun? So, nag-start ako mag-declutter and nakita ko to, guys. Ito yung Irresistible Me na Moonstone. Now, na-unboxing ko to, napakita ko to sa inyo, pero hindi ko siya nagamit kasi ito, yung kanyang PowerPoint. Ganito yung PowerPoint niya is ganito. Eh, hindi naman ganito yung PowerPoint ng Australia. Buti na lang, nakahanap ako ng, I'm just not sure if it will work kasi parang ang dami ng connection itong nilagay ko dito. Try ko lang. Ganito yung itsura niya, guys. Ito yung box. Napakabigat niya. Hindi naman napakabigat, pero yung box may weight talaga siya ba. Very nice packaging, to be honest. Yan. Ito may weight din siya sa kanya. Tignan nyo naman yung kulay. Napakaganda. Sobrang cute. Akala ko, ganito yung magiging kulay. See? Pero hindi. More on pastel na blue siya. Ang cute. Ang ganda ng kulay. Pang curl siya ng buhok. Gusto ko siyang itry. Kasi kapag nag-work siya sa akin, then ikikip ko siya. Kapag hindi ko siya nagustuhan, ipapamigay natin. Kasi sayang naman kung hindi magagamit, ba? Diba? Nandito na pala si Dana. Kanina pa yung dumating. Nanonood lang ng news. Or naka-on yung news pero nagtatrabaho naman siya sa laptop niya. So, meron pa siyang ibang laman. Ito, oh. Hindi ko alam kung para saan to, eh. Para saan ba yan? Hindi ako nagkukulot ng buhok, eh. Ito yung filling container, guys. Ayan. So, pwede mo siyang ma-open dito. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng tubig or hair treatment. Vongga. Lagyan ko lang siya ng tubig, ha. This is interesting. Hindi ko alam na ganyan pala siya. May pag-ganyan pala siyang ganap. Naka-plug na siya, guys, pero paano malalaman na naka-on na? Ayun. Ayaw mag-on. Tatakot tuloy ako. Natatakot ako. Ayun. Naka-on na. Kailangan lang pala i-long press. Nanood din ako ng video kung paano siya gamitin because it looks really scary kung titignan mo lang siya ng ganyan. Lalo na kung hindi ka sanay sa mga kulot-kulot. So, nanood ako ng video and it looked really easy nung pinanood ko siya. So, na-figure out ko din na ito pala is panglinis. Panglinis siya dito. So, pasok mo lang siyang ganyan. Tapos,
ikot-ikot mo siyang ganyan para malinis mo yung dyan na part. So, gagamitan ko lang yung lowest settings. Dapat gawin is itong side na to, yung may black. Meron nga dito nakasabi, important, always use this side facing towards the head. So, dapat siya yung nakaharap, yung side na yun yung nakaharap. Dapat hindi tangled yung buhok nyo, ha? Ganunin lang siya, oh. Basta nakaharap yung black sa inyo, ha? Wait, uy, ang hirap naman ito. Hindi ako makakita na maayos. Shoot po. Yan. So, dapat, again, nakaharap yung black sa'yo. And then, press. Dapat, ayun. Tutunog siya. Ayun. Kapag tumunog na siya ng marami, yun na. Agoy, ayan. Wait. Maikli yung buhok ko. Ulitin natin. Wait, sa. Ang ganda siguro nito kung mahaba yung buhok mo, no? Ayan. Ay. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen Tignan before. niya yung buhok. Ano na nangyari, guys, sa aking buhok? Kumukulot siya. In fairness naman talaga sa kanya. Kumukulot siya. Kung gusto niyo yung sobrang curl talaga na ganito, oh, huwag niyo muna siyang galawin. Like ito, matagal ko siya before ko siya ginalaw. Kasi kapag ginalaw mo siya agad-agad, like kapag brush mo agad yung buhok mo, magiging ganito magiging ganito siya. Very loose na curl. Siguro sa type lang ng buhok ko, hindi maganda yung ganito. Kasi parang sa klase ng buhok ko, kailangan talaga like alam mo kung saan papunta yung kulot. Tapos kailangan hindi ganito ka ano, kasi hindi siya maganda tingnan. Siguro kung makapal yung buhok niyo, tapos mahaba, feeling ko, bagay na bagay ito sa buhok ni Miss. Yung mga ganyan, makakapal na buhok, tapos mahaba. Ililive ko yung link nito sa description box ha, kung interesado lang naman kayo. Pero, hindi siya para sa akin. Check natin yung rice ko, kasi for sure, luto na yun, guys. Na-airfry na din yung steak ni Danny Boy. Steak yung kanyang dinner. Ako, yung natira nating, paksiw. How's your steak going? Do you want me to fry eggs for you as well? You'll do it? Okay, guys. Nanonood kami, guys, ng Married at First Sight. Ngayon pa lang nag-start yung Married at First Sight. Hindi ko alam kung pang ilang season na yun. Pero, yan lang yung isa sa mga TV shows na pinapanood talaga namin ni Dan. So, it's on now. Commercial lang siya. So, sabi ko, dito muna ako sa kwarto. Ayusin ko muna to. Tingnan nyo naman yan. Ang daming boxes kasi sabi ko, ikikip ko yung ibang boxes para magamit ko ba. Kasi nga magbabalik bayan box ako. Kasi sobrang hindi naman ganun ka gulo yung, well, magulo. Para sa akin magulo na to. Pero gusto kong mag-declutter and gusto ko this year like sobrang lupit talaga na declutter ba. Yung malupitan talaga. Kung hindi ko siya nagamit sa 2019, malamang hindi ko siya gagamitin sa 2020, malamang hindi ko siya gagamitin at all. Like itong curler na ginamit natin kasi sabi ko, hindi naman ako nagka-curl ng buhok, nagsi-straight naman ako and okay naman ako sa aking straightener at sa aking blower. So, natin to, ibalik natin to. Meron pang isa na sinend sa akin yung Irresistible Me. Ito, diamond naman siya na styling iron naman siya, guys. Ito parang, nagamit ko din to, hindi ko yan gusto. Like, hindi ko yan gusto at all. Mas maganda talaga yung JHD, pero iba din naman kasi yun yung price point niya, ang layo sa dyan. Diba nagpadala ako ng box? Dumating ang box, siguro mga August. Umuwi ako December. Half nung laman nung box nandun pa din. Yung balikbayan box nandun pa din sa bahay, guys. Kasi in fairness naman talaga sa pamilya ko, wala silang pakialam sa box. Tapos wala din silang request. Wala silang mga ganyan. Which is like, alam mo yun, good. Pero sometimes, kailangan mo din na mag-request sila para alam mo ba kung ano yung kailangan nila. Ang pamilya namin ay hindi maluhong pamilya. As long as we have what we need, we're good. Which is good. Pinapakinggan ko yung yung TV kasi baka magsimula na.
Itong mga boxes na to, ang dami na guys. Itong kwarto na to, ginawa ko na talaga siyang stock room. Ay, naku. Tapos na yung TV show, guys. Nandito na naman ako sa kwarto. Hindi ko siya matatapos ngayon kasi late na. Tumakbo si Dan. So, sabi ko, habang tumatakbo siya, gagawa ako ng paunti-unti lang. So, hindi ko pa pala napakita sa inyo itong kwartong to ng maayos, ba diba? Kasi sabi ko, gagawa ako ng, like, filming room tour kapag natapos ko na siya. And ngayon, naglaglaga na lang yung lights ko. Hindi pa ako nakagawa ng room tour. Pero, sobrang dali lang nito. Ano to, biglaan. Kasi gusto ko nang tanggalin yung lights eh. Before ko man lang siya tanggalin, at least makita nyo kung ano yung itsura niya dun. Pero yung isa nalaglag na. Kasi mag-goodbye din ako sa kanya. Eh, sooner or later, mag-goodbye din ako sa kanya. Sabi ko, there's really no point na gawin ko yung gustong gawin. So, pakita ko sa inyo. Again, hindi ito yung gusto kong gawin sa kanya, guys. So, pagpasok dito sa room na to, ito yung una makikita mo. Kung titingin ka dyan sa side na yan, is yung wall na yan. Now, pinuntarahan ko yan. Bago pa lang ako dito. Yeah, pininturahan ko to kasi nga gusto ko siyang gawin ng background ng videos ko, ganun-ganon. But, I didn't like it. Like, sa totoong buhay, hindi siya ganyan ka bright. Kasi sa camera, tinitingnan ko yung monitor, parang, hindi naman bright, pero it's lighter than that. It's more like, kasi dyan sa camera, it looks like Tiffany blue, pero dito para siyang mint, very light na mint green. Ganon. Tapos naglagay din ako dito ng, noon, naglagay ako, I'm not sure, yeah, makikita niyo yung puti. Nilagyan ko yan dyan ng parang shelf ba? Like, parang naka-hang na shelf. Nilagyan ko ng play button ko. But then again, I didn't like it. So, I removed it and tinapalan ko siya. Nanghiram pa ako ng kaipit ng tapal. Kasi nga, sana, pipinturahan ko yan ng puti ulit. Kumuha na kami ng mga samples na paint galing dun sa shop, pero hindi ko siya nagawa. Ang tagal ko na yun, hindi ko siya nagawa kasi nga, ang daming pagbabago na nangyari sa buhay-buhay. So, yan yung wall na yan, na really, I don't know how many videos I've done na yan yung background ko, but it's not worth it. So, sana hindi ko na lang siya pinunturahan, sana hindi ko na lang siya binutasan dito, but, oh well. Papinturahan namin yan. Napunta na dito yung pintor natin. So, yan yung dyan sa wall na yan. And walang, dyan, walang furniture, wala. Nothing talaga. Nandun pa din yung stuffed toy na napanalunan ko sa show, guys. Na hindi naman kami mahilig ni Dan sa stuffed toy. Pero, for some reason, ewan ko, lagi ako nananalo ng mga stuffed toy. Ang dami na tuloy naming stuffed toy. Makikita nyo dito sa side na to mamaya. Pero, yeah. Ngayon, ang itsura is yung mga boxes na yan. Na I will do my best to at least organize man lang para hindi ganun kagulo tingnan. Hindi lang siya empty boxes eh. Merong laman yung iba. Tapos yung iba, mga package na hindi ko pa na-go through. Now, dito sa side na to, nandiyan yung malaking window namin. Tapos meron lang kaming blinds. And on this side here, ayan. Yan yung aking dresser na it used to have a mirror. Meron siyang mirror na naka-attach sa kanya, guys. Tinanggal namin nung ginawa ko nga tong like transformation kunuhay. Hindi naman natuloy. Pero meron niyang mirror. Alam niyo ba, itong vanity na to, pasensya na sa gulo ha. Yan yung mga skincare na hindi ko nadala sa Pilipinas na supposedly dadalhin ko pero hindi nagkasya. Pero itong dresser na to, alam niyo ba, sa kapitbahay namin. Sa kapitbahay namin, alam niyo dito kasi sa Australia, kapag malaki yung mga gamit, tapos ayaw na nila, gusto na nilang itapon, ilalagay lang nila sa labas ng bahay nila. Tapos okay lang na kunin ng iba kasi that means ipinamimigay na yan nila. Meron namang hard rubbish collection or I think it's called hard rubbish na i-contact mo yung council, yung barangay. Depende, I think, sa council. I think naalala ko sa amin, I think 2 to 3 times a year, meron kang free hard rubbish collection. Tawagan mo lang yung council, tapos sabihin mo, oh, meron akong hard rubbish, what time nyo ipipick up. So, sabihin nila, oh, i-pick up namin sa next Wednesday. So, dapat yung mga malalaking bagay na hindi kasya sa bin, ilalagay mo sa labas, tapos kukunin nila, sila na bahala. So, nilagay ng kapitbahay sa labas. I think they were moving or something. Tapos si Dan tumatakbo siya, diba? Tapos nakita niya yung dresser. That was the time na I was looking for a dresser. Bibili sana ako. Kaya lang nakita to ni Dan. Tapos sabi niya, I think that dresser you will really like. Kasi similar siya nung tinitingnan ko online. So from Takbo, pumunta siya dito sa bahay. Sabi niya, may nakita akong dresser. Kung magustuhan mo, patawagan niya daw yung asawa ng kambal niya kasi malapit lang yung bahay nila dito. Para sila yung
magbuhat kasi mabigat talaga siya, guys. So, sabi ko, nakakahiya. Ayoko makadisturbo. So, kami ni Dan yung nagbuhat nito, guys. Sobrang bigat. Lalo na kung ako yung katulong mo sa pagbuhat. Nagrereklamo ako. Stop kami. Every ilang steps lang, stop kami. Pero I got it. Meron pa siyang mirror, ha? Imagine. It is heavy. So, that's the story behind that vanity. Anyway, tas itong mga to, Alex ba to? Galing IKEA. Yeah, parang Alex drawer ata. Isa, dalawa, and then, yan. Galing yan IKEA. No, not IKEA. Kmart. Galing yan Kmart. Mura lang yan. Mga $15 lang ata yan. And then, that plant is from IKEA. That mirror is from Kmart, I believe. Ayan, ayan. Ito, maganda tong drawer na to kasi tatlo yung, ano niya guys, drawers niya ba. Ayan. Yung iba, nandito sa taas, galing to sa loob, nilabas ko lang kasi nga, i-declutter ko sila. These, I'm not gonna keep for myself. So, yung mga yan, galing yan dito. Kaya sobrang gulo tingnan kasi like almost all ipamimigay ko. And then, ito yung pangalawa. So, nandito yung mga hair extensions ko nung time na kinailangan natin sila. Nandyan sila. Nails. I don't really do my fingernails anymore but I still do my toenails myself. So, yan. And then, dito is mga, ayan, mga bags. And ito yung lights na sabi ko sa inyo, ipapakita ko sana sa inyo. 5 ata to, nahulog yung isa. See? Ayan, nahulog. Pero galing tong Freedom. Sobrang nakasale siya, guys. I think $9 na lang siya each from like 29 or something crazy like that. Yeah. Pero tatanggalin ko na yan kasi gusto ko nang umayos to para by the time na kailangan na naming umalis dito, at least hindi na ganun kadami. So, yeah, nakakasad, but that's all right. Now here, ang maganda dito sa bahay na to is marami talaga siyang built-in cupboards. So, itong mga to, built-in siya. And I'll show you guys. Ding, da, da, ding, da, ding. Pack! Yung totoo, bakit ang dami naming stuffed toy? Pero ayaw kasi i-let go ni Dan kasi sabi niya, uy, pinapalalo na natin to sa Japan kasi to galing. Itong mga to. Yan sa, dito lang yan Adelaide sa show. Pero itong mga to sa Japan to, guys. So sabi ni Dan, wag naman. Meron pa yung space dyan sa taas. May mga ganyan pala kami, yung mga gamit pang bata. Kasi yung kambal ni Dan, nag-declutter siya. Tapos sabi ni Dan, sige, i-keep namin sa bahay. So sabi ko, okay. So yan. Pero yung mga yan, mga board games and stuff. Ito built-in din to. Yan. And yan, yung ipamimigay ko sana. Pero sabi ko, lagyan na lang natin, gamitin na lang natin. So, nilagay ko yan dyan sa loob. And nandito, siya, Daniel, DJ. Binigay niya sa akin sa Sydney, guys. As in, inabot niya talaga sa akin. Siya talaga ang nag-abot sa akin yan. And then here, mga luggage. Ayan. See, marami pang box akong tinago, guys. Kasi nga, baka magamit ko sa sa box, sa balikbayan box. So, yan. Mga luggage. Yan, again, galing sa kambal ni Dan. Again, galing sa kambal ni Dan. Pero yan lang. Okay na. Yan lang. Yan yung biglaang tour ng ating kwarto. Itong mga boxes na pala to. More skincare. More skincare, guys. Yung nandito is like mga damit. Pero yeah, hintayin lang natin si Danny Boy. Gusto kong mag-snack. Asan na yun? Ito pala. Masarap to, ha. Sa Foodland ko siya nabili. I'm not sure kung meron to sa Coles or sa Woolies. Pero baka naman meron. Pero ganito siya, oh. Infusions. Less than 100 calories daw siya. Tawag dito. Parang veggie chips. Harap. Alright, we'll try and organize these, guys. Ito, puro na to basura. Yung mga ganito din kinikip ko. Kasi baka kailanganin ko siya. Uy! May tanong pala ako. Kasi gusto ko magpadala kay mama ng air fryer. Pwede ba? Kasi yung mga voltage, kasi nga 'di ba nung pumunta kami doon, last time na umuwi kami na doon, nagdala kami nung shaver lang para sa mga boys sana.
nung ginamit na namin, hindi gumagana. And we were thinking maybe because of like the difference of like voltage and stuff like that. Alam mo yun? So, hindi siya gumana. So, sabi ko, kung hindi yung gagana, maliit na nga yun. Lalo na siguro yung mga malalaking appliance. Gusto ko kasi siya padala ng air fryer. Tumingin kami na ng air fryer sa SM nung nagpunta kami ng SM. Ang mahal naman ng air fryer, guys. Yung presyo ng maliit na air fryer doon na Philips, yun na yung presyo ng XXL na air fryer dito. Overpriced. Overpriced talaga. Tapos walang akong ibang brand na nakita. I'm pretty sure meron naman sigurong ibang brand, pero wala akong ibang brand na nakita. Ano to? Ay, ito yung ano... Magagamit siguro to namin. Modem. Modem, guys, ng Telstra. Diba nga nagpapalit ako ng NBN? Binigyan nila ako ng bagong modem. Hindi ko nga din alam kung bakit hindi naman namin kailangan. May bago kaming modem. Yung modem namin ngayon bago. Pero binigyan nila kami. Pinasend nila. So, meron na tayong... Ito, ikikip ko to. Kasi baka kailanganin namin yan sa future. Ito, nasasayangan talaga ako dito, do. Ang daming plastic kasi. Yung packaging niya, very extra sa 6 na products na sinend nila. Ito yung sa Etude House. Diyos ko. Alam mo yun, na-imagine ko ha. Wala nga ako masyadong natatanggap ng mga ganito. Kasi kapag makeup, most of it, inaayawan ko. Kasi nahihiya naman ako sa brand. Natanggap ako ng tanggap. Tapos, hindi ko naman ginagamit. And ayoko din talaga mag-stock talaga ng mga makeup kasi hindi naman na ako gumagamit ng makeup. Parang iniisip ko ba, hindi na nga ako masyadong tumatanggap. Mas problema na ako dito sa mga to. Naiinis ako sa sa madaming boxes. Alam mo yun, lalo na siguro no yung iba na like araw-araw talaga nakakatanggap ng mga iba-iba, tapos mga malalaking packaging, para mga PR package ba? Alam mo yun? Okay, ito, jasmine rice. Itong mga boxes ng hindi ko na to kailangan. Sayang, no? Maganda siya. Boxes ng pillowcases, yung from S&Co Luxury Silk. Pero tapon na yan. Ito, ano to? Ay! Teddy Blake! Meron pala akong Teddy Blake. I-unbox natin yan siguro bukas. Tignan natin. Yan, mga Zafu. Agoy. Ito, mga damit din. Ay! Ito yung empty box. Box to ng quilt namin. Ito din iniisip ko baka magamit ko kasi. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, buong pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, buong pizza. They just don't belong. Yung plano kong pag-declutter parang wala lang din nangyari. May boxes pa din, guys. Ay, yung mga ano pala, kasi di ba may mga lighting ako nun, yung parang umbrella na ganun. Matagal ko na siyang tinago. Bali, nilagay ko na siya sa lalagyan niya, hindi na siya naka-display, hindi na siya nakatayong ganun kasi hindi ko siya ginagamit talaga. And nasasayangan ako sa space. Grabe kasi yun mag-occupy ng space kasi dalawang malalaking pa-umbrella yun na lighting eh. Anyway, nandito na si Dan. Punta na tayo sa kwarto. Pili tayo ng mask, guys. Ito yung mga na-accumulate ko na gusto kong ubusin. So, ito, galing din tong TJ Maxx. Isang box to eh. May isa pa parang natira. Quinoa. Refining quinoa. And then, yung mga ito, tigda-dalawa sila. I'm not sure kung saan galing to. Kung kay Yestel or kung bigay. So, kung bigay, kung sino man nagbigay, maraming salamat po. Pomegranate, cucumber, tigda-dalawa eh. Olive, isa. Tapos blueberry, tigda-dalawa. And then ito, gusto ko to gamitin tonight actually. Radiant Lace Hydrogel Eye Patch. Illuminating and lifting. So, eye patch siya. Ang tagal na nito dun. Vanilla Co. yung brand. Eh, wala namang ako nakikitang expiration date. Merong manufacture date, pero walang expiration date. Ito yung itsura ng Vanilla Co. na hydrogel mask.
Lace mask daw siya. Rose yung amoy niya, guys. Yun na yung vlog natin today! I hope you guys enjoyed. Sana nagustuhan niyo yung vlog. Please like this video if you did. Please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Please comment whatever you like to comment. Maraming salamat sa walang sawang nagko-comment. Thank you guys for watching. I hope to see you guys soon. Good night. Bye. Good night, my love. Bye, guys. Mwah.